guys! Welcome back to my channel. Please like and subscribe. For tonight's video, we're going to unbox this one. What is this? Saan ni siya, Jel? VR. Saan nga brand? Oculus. Oculus. By Meta. Oculus Quest 2. So, date karon is 12. June 12. Independence Day sa Pinas. Ang time kay 10:50 sa gabi. Okay. Oculus Prime. Wow! Mahulog! Wow! Tara, Oculus guys. Ano siya? Pila ka gig? Ambot. 128 gig. Meta Quest 2. Nalago doon. Nalao. Ay, buk. Diba guys? Sige na. Sa pag-play na i-arrow sa likod. Ay, mo din siya na. Don't talk to me. I'm not English. Nalao? Ay! Nara. Uy, para thumbnail. Okay, unsay na controllers. Left and right. Left controller. And the VR. The VR itself. Mani ang iyang kung ga-eyeglass. Kung mag-eyeglass ang user, muni siya para na space. Ito mani glasses spacer. Dili ay wire. USB cable. Uy. Charge. And Ay, muna itong ganito. this is the USB adapter. Paperworks, wala sticker. Pero sa Apple, wala. We have this one, guys. Quest 2 silicone cover. Just in case nga magsingot-singot ang user, dili ra siya musunop sa aning foam. Muning USB cable. So, muna ni siya, guys. Naara iyahang. So, muna siya, guys, naa siya cover nga plastic. Di mo siyang i-remove para wala lang. Remove na siya. So, nani siya ito. Tulong ka book adjustments. 1, 2, 3. Ang 1, mo ni siya ang pinakagamay yung mata. Dikit ang mata niya. 2, ug 3. Then, nara ang controller. Di mo siya ibton ning papildanhe para automatic siya mo activate ang iyahang battery. Ubat na ko. Tadang! Guys, okay. Nana ang iyahang silicone. So, ang buhaton ni mo ani gel. Tapos, i-on. Right. Mani siya ang right. Left. So, inside the box, naa siya Quest 2 headset, touch controllers, aning duha, power adapter, charging cable. Your headset is updating to the latest software. You can remove your headset. Ibutan din na i-charge. Yan natin. I-charge din na to. Siguro maglabad ang ulo kay anong buot. No. Guys, for now, nag-charge pa siya. Nag-update. We'll keep you updated. Posted. I'll see you in a bit, baboy. I'll see you later.